Asin mo siya. Nakuanan ang mata. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, naganda kami ng fruits overload. Yes. Grabe yan mga ka-studio, sobrang dami po ng mga prutas po na nasa harapan namin ngayon. Unang-una, meron kami dito pineapple. Tapos black watermelon. Merong saging, kiwi, grapes. Ito, papaya. Dalawang papaya. Meron ding durian. Mayroong green apple. Sa'yo diyan, Mang. Sa akin, merong pomelo, merong watermelon, merong oranges, merong mangoes. Yan, ito yung apple. Sa'yo, Be. Apple. Sobrang laki. Banana, orange, and Ano ba yan? Meron pa pala kami ditong kuan. Hmm. Pineapple smoothie. smooth. So, ayan ang mga ka-studio. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Kay Lead, Be. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara Yan. po, kainan tayo. Dito tayo kasi natatabunan ako sa sobrang. Sobrang taas. Hinayin mo na ko. Ito siya, tusok ka. Ngiti na. Tusok-tusok. Antay, mahulog. Murag lollipop. Ora gani. Thank you pa. Kain po tayo. Kain Fruits. pa tayo. Sarap nito. Tamis. Tamis na. Grabe, sobrang tamis po. Tamis eh. Sa mga nagre-request po na mag-fruits kami po, ito na. Tamis? Grabe oh, ang laki. Makabungog na yung apple. Ito, hiwain ko muna. Nangyari sa'yo. Ito lang. Apple. Tagana ko sa saksa ni. Apple lang. Wow, sarap niyan. Ito sa'yo, Be. Malaki po. Yan, thank you, Pang. Yan, kain tayo. Iwan ko lang, maubos namin ito mga kustodyo. Abangan niyo po. Yan o. Dagko kayo, makabungog. Masarap. Ang laman po nito, ginawa namin yung juice. O, anong tawag dyan, no? Kunin ko lang ito, Mang. Para hindi tayo matabunan. Yan. Ito pa, oh. Bigay ko sa'yo. Ayan, ginawa po namin ganito, smoothie. Yan, ito po yung ginawa namin sa pineapple po, yung laman ng pinya. Oh. Anong saying ng apple, Be? Ano ang saying ng apple? Merong saying itong apple, Be. An apple a day Ang apple na day, makes make the doctor the doctor away. away. Hindi mo alam? Grabe, ang laki. By the way guys, yung mga nanalo po sa t-shirt na promo, na-receive na po nila yung mga t-shirt, no? Congratulations po sa lahat ng nanalo. Congratulations po.
Nakuha niya apple. Mm. Papa, akong favorite na fruit. Mm. Apple yung favorite na fruit. Og orange. Napaka-juicy, no? Mm. Ang apple a day man, tapos ganito kalaking apple, grabe yun. No? Makabungog. To apple eh. Mm. Ah, May akay apple. Mm. ano siya apple? Ano sa akong bakba? Ano sunod? Kaya? Kaya? Dali? Nagsigawan lang na siya, ha? Mm. Isa kanya pang Black watermelon. bantay ang kuan ha. Mm. Ayaw ko, nag-apil ang liso. No? Iso na ka. Ano kong liso? First time ko lang makatikim nito, ma. Sweet? Kung nakatikim na ko nito dati. Pero bihira lang tayo makakain nito ng uong sweet be. Wala kasi dito sa, kuhan? Malapit ba? Na kuan ka nakasagaran nagbaligyan ni nagid sa mall ba no? Mm. Yellow watermelon, dahil kay sweet. Mm. Si Sals first time lang kakain nito. Mm. Apple lang in-order ni Saks saka orange. Ang gusto niya kainin. Saka siyempre yung grapes, no? Seedless na grapes. Nami na? Buti nila nung tamis no? Mm. Hingi din ako pang. Thank you. Yan. Itong ganitong klase na watermelon yung kuhaan natin pa nung kinakain ba? Mm. Sana nga watermelon. Kani? Yung pula. Itong red no ba? Ah, watermelon. Ay. Ay, basin maon siya ang watermelon niya. Kani mo'y pakwan. Ay, or kani mo'y pakwan. Kay yellow man. Sobrang tamis po niya. Saan tayo susunod pa? Sa'yo, paborito mo. Ito. Yung... Panghuli na lang yan. Mm. Dito tayo makastudyo sa... Uy, Ay. dagan. Buhi pa. Ano ito? Papaya. Papaya. Let's do the papaya dance. Papaya dance. Kaya ba kung dance papaya ba? Kanay mo, amang? Kanay ako, ah. Nako. Ganay ma. O bibi, oh. Tagsa tayo. Ano sa'yo? Apple. Aw, apple mo nak. Gitagaan sa taga-apple. Hindi na guro matandaan ni Sax pa, no? Yung papaya dance ba, maliit pa siya nung sumikat yon, no? Mm. Di naman dako ako pa. Mm. Kanay ba imo? Nana kadako. Mm.
Ay, padapin dito. No? Padaplin na diri. Ito sa akin, no? Hindi na. Yan! Tingin ang kutsara, bang. Ang laki. Please. Saan man mga Nga liso. liso? Kuwaon ni na. Kuway ka kaon na, tamis kini na. Hindi man ko. Punan ko muna ng mga liso, mga ka-studio. Sobrang tamis din itong pineapple pa, no? Tamis ng pineapple. Yan. Abot ko pang. Yan. Gusto mo talaga yung apple, nak-nak? Yan po, wala nang liso. Kauno na tani, kay lami kini. Wow! Gusto mo, tikman no? Parang mas maganda pa siya sa kulay nito pang. Sobrang sarap. Mm. Tamis. Mm. Andang. Payas. Mas matamis pa siya sa itong kinain ko pang. Sarap. Hinay lang, tukan ka lang. Pahingi ko pang tamis, kain siya pang. Ay. Yan. Sige, tuklog pang. Kain tayo. Bira na lang kung makakita ng kuan pa no. Ganito ba papaya na punuan diri no. Sa una daghan kaayo. May nani, kilaw. Kilaw. Sa dami kani siya kung tagubkob. Ibutang mo na na. Yan. Dito tayo sa orange pang. Yan. Ni, bigay mo kay Sax. Ako ka na ihang gagmay pa. Ako ka na imong gagmay na. Panita na to. Ikaw lang. Kumao ka. Pa, naisa og kuan pa. Ambi sa kutsilyo. Naan? Ayan. Kuha tayo dito ng mga grapes. Diba mo ko pag orange ko? Ito pang. Ay, sorry. Nagtamis. Ayun, babi. Hiwain dito. Ambi ang kutsilyo. Ay, hiwaan dito ni pang. Yung ani lagi. Ngani ako Saan ka? Iingon ani pang. ang shake. Nak ka na, duhay mo. Sige. Supsupan na. Meron may parana. Sige, supsupan. Meron limoncito. Pisik ko de. Grabe, juicy kayo. Ito sa akin, mangga. Ikaw mong kaon ganun mo? Saging. Mangga, saging pala. Nalipat naman tayo, nahubog naman ta. Hindi makahubog dari nga fruit, yung durian. Durian, mamaya yan. Si Mrs. kumakain yan kasi taga Davao ba, mahilig sa durian. Laki na. Ang tamis ng ano, saging. Yan. Naubos din ako ang kuan. Masarap. Diyan kaon ko sa Kain din nayo ako nito sa pinitan pa. Kaon ka na? Ha? Ang nait sa pang. Na. Grabe po ang laki niya. Na.
Dili ko mukhaon. Dili mo bike para magkuhat kay Daray maapil ang pani. Itong saging, grabe, nakakabusog, no? Sana ka Dami natin nagkain mga. Pero nabusog na nga ako eh. You want to try banana? Sorry. Kuan ako. Gamay lang. Gamay lang kay di pa kay kahilig banana. naon ko banana. Ah. Try natin yung kiwi, mang. Ano kayang lasa na itong kiwi, no? Asan na yung kuan pang? Hindi pa ako nakatikim nito, mga studio. Ako din po. Sa'yo itong isa. Hati. Kiwi. Ano kayang lasa nito? You wanna try na? Yung liso nito, nakain ba mo? Mukha. Mo ni siya nga kuan pang kana bitaw. Unsa gani na ganang katong lingin-lingin bitaw pa nga maisagol sa kuan. Murag ingon ani lagi no. Ang sarap pala nito. You want to try? Ang sarap, no? Mahal lang ito siya, Dam. Magkano ito siya, Dam? 100 plus 3 piraso. Mahal pala. Mahal pa lang, sobrang liit. Yan, first time po namin nakakain to. Ang sarap nito pala, mang. Sayang, wala yung, kuhan ba, wala kaming nabili na strawberry. Tumaon ako. Ay, lami juga yung kiwi. Wait, sana ka. Kalami ba dahil ng kiwi, eh? Ngaon ba yun, anak? Hindi na. Ngato. Tumangga pang. Ngato ka mama. Na. Na. Wow. Ay, ito sa atin pa oh. Naubos mo na to gamay no? Pero napay mangga. Napay green apple. Napapagay apple. Na ay durian napagay ang sabi Pomelo. o pomelo. Ano? Nay daghan sila nana ani bi dito sa balay namo sa una ba. Nami 3 ani pomelo. Naang gani. Naang gid na durian pomelo mo. Mo gani na gani mi ana. Kain na ka, kaon na. Alin pa din, tikman, mang. Green. Oh. Puro na kaya. Mangga ka, mang? Oh, Na-train na din. mangga? Mangga po tayo. Ikaw, nak, mangga ka? You want bingo? Untungan si Sax, mang. Ito sa'yo na ka. May hiwa. Sadain mo, nak. Tuko. Imuha na, nak. Kani ako, ah. Panita na naka dito. Sama. Mingo. Ani grabe ni mga putasa, ka mga lami ani putasa, no? Mahal lang gid mga prutas mo, no? Yan, no. Ano sin mo pagsup-sup na?
Ano sa'yo o grapes? O mangga ka? Si. Pa. Kuan. Tamis? Tapos. Katakog mga slice. Mm. Ako kayo. Tamis? Lamig ang mangga mo. Ritsing na ko mo. Sabad ako. Kana tayo tissue, hurot na. Ulit nga to sunod balik. Ano pa hindi? Tikman dyan, Mang. Sa Apple. kumain lang. Apple mango. Oh, apple. Green. Green apple. To. Tikman natin to. Apple. Tikanahan. First time ko lang bumili nito, Mang. Yung green apple, ba? Nakasanayan ko yung normal lang, ba? Yung violet, ba? Nagkagana pa. Excuse. Kay Koan. Kaya ganahan eh. Parat. So, may asin. Di ka ganahan. Kay nakatilaw ng kagingana. Wag Di din ka ni? ako gi. Harot. Dami natin nakain, oh. Muntik natin, maubos, oh. Mana natin, matamis ba to? Di nga mapasamis. Kami? Di. Parang mangga, may pagkaasim. Mm. No? Mm. Di ba? Ingnan ka di. Di Koan. Parang Indian mango. Hmm? Ingnan ka. Di tamit. Bapa. Oh, di ko kaya. Nakaon eh kanina? Hindi, nakatan mo na. Tita? Imong da, imong apple ah. Kaon pa kay Koan ka. Kaon pa siya mangga pang. Iwaan ka ni Papa na. Kanang di square. Dili rice square? Na ana? Sintang iska. Ano ra? Ya. Inaon ni mo? Di. Ito man mo. Panitan. Ano ba dyan, Mang? Para akong kumakain ng iba. Oh. Balimbing. Saan siya? Balimbing, no? Iba lagi, oh. Ito, tikman natin to. Da. Ha? Pamelo. Ano ni pangalan mo? Buungon. Hello. Mo to ba ni? Ikot na. Asin mo siya. Nakuanan ang mata. Ano ito? Paano mo? Hindi siya studio, guys. Wow, ang pula-pula po nito. Tahanan kayo. Kada plain sa nito, Mang. Kay. Tahanan. Ana, di na. Pwede rin na isod sa rib, no? Katawanan mo niyo po. Pagkuan kay Nay. Nakuanan ni mo mata. Yan, no? Wow. Gusto mo to, nak? Hindi. Ayaw mo nito? Kaya ba ako katila? Sayang pang. Ay. Wow, grabe. Kanindot. Ano mo? Pero Matamis na siya. hindi. Tamis yun. Ang bumili po nito lahat mga studio yung kapatid ko sa SM Cebu po, malayo. Pinagbilhan niya ba kasi Kiss me. hindi kumpleto dito sa amin no, mga prutas. Pa. Sayang po kasi hindi siya matamis Nay, ba? Ni fisik ni mama.
May gwagi na igo ni mo. Matamis siya pero hindi masyado. Mm-mm. Naahat siguro ni mo. Basin. Tabang makayong po. Kasi ka na ba yung mata? Nagapigsan. Sige ka pigsa na. Kadoha? Sa daw pa, bi, patilawan ako andaw. Dorian? Hindi ko kaabot. Wala, ang laki pala nito pang. Kunti lang kainin mo. Oh, wow. Tilaw na kag durian ba? Asan ako siya ibutang? Yan ang Dili na dapin, sa no? atin. Tilaw na kag durian. Yan. No? No? Isang liso lang pong kakainin ko. Sobrang laki pala. Na matamis? You want to try? Ako mga kasudyo, hindi ako mahilig sa durian. Siya kasi taga Davao ba? Sanay, mahilig yan sa durian talaga. Ano pa hindi tikman ko? Ito na lang sa akin, mang. Yes. Tilaw po kag durian. Mm. Dami raman. Mm. Sarap, no? Tamis kayo. Mm. Grabe ka, hugaw na sa itong mga kamot. Ito na po sa akin po. After po nito, Ang durian. shout out po kami. Na po na smell ang durian. Naa. Aron? Humot no. Ayaw po nila ng durian. Shout out Divina Pace Mabaga from Lanao del Norte. Shout out Silso Junior Inagi from Kalubian, Leyte. Daniel Vlogs. Chinjin Tihada from Bohol. Joe Ginilaso TV. Ito po, mayroong channel. Ashley Bagalanon. Grave Kaparangan. Bell TV. Frangel Passion. Rickson Torres. Lini Galanggi. Remy De Leon from Tagum. Cassie Chan at Barbara 0320. Maraming salamat po sa lahat po ng nakasuporta sa channel po. Nababasa po namin mga comments po mga studio. Maraming salamat po talaga. So that's it mga studio for today's episode po. Sana po nag-enjoy kayo sa fruits mukbang. Sobrang dami po, hindi namin maubos. Pero hindi masayang to, ilalagay namin sa ref yung sobra. Tapos isasali namin sa mga susunod po na mukbang. Yes. So that's it. Ako na lang. Ay, ikaw na. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!